Ilan mong hilot na siya? Lagay na. Si pamatain mo ran? Okay rin mo pamatay ran? Kasi maya kay 1 month na. Marunong ako na rin. Hindi magawas ang sipon mo. Dahil kiyubo pa. Ha? Dahil iubo? Pero dili kayo buha ka iubo. Pero mo katol. Di man mo tambal. Katol di na sa basa yung tambal. Basta plima na. Wala may charger din. Magunit maguna sa sabo. Ano atong buko kita doon sa kuhan. Naman mo na siya. Gunit yun na sa sabot. Trigger siya sa tambal. Ha? Trigger siya sa tambal. Oo. Depende ra kung ang plima na to, dili pa na siya makuan. Dili pa na sa mugunit, okay pa na. Ang labis ana niya, siyempre mundang yung kagtao, itlog, manok, kana. Kalaban na sila, no? Itlog, manok, ginamos, bulad, uyak, kasayan, alimango, balot. Ano mo na yung mga kuan? Bawal din no? Bawal na siya. Eh mo kuan man na, dili maayo ba? Kung saan mo ayo, di po sa maayo. Ya. O mukaon pagkakuan, indot po siya kanang mukaon ta buungon. Di ko nang buungon, labi na di kainin mo sa usapon. Tanggal na sa plima, maigo niya ba? Sa plima. Okay, okay pa lagi. Ang? Lagi. Wala sa ikuan. Wala na ito anong saging. Di mo sito kanang minom ka og kuan nga maligamgam, nga nalimusito ka na pwede kod. Nga nigmata ni mo, malibong mo ka. Kanang init-init, maligamgam, yung lang isa guys. Di mo kog lang, di mo kulang, wala na. Siyempre, una, atong bungkagon ni mo kang kuan. Lusay, di mo man na siya. Hindi na siya makunog ipat bungkag ni Lusay. Kita na mo sa YouTube, sir? Ha? Kita na. Subscribe na. Ano ka man, sir? Opo? Sige, tulog pa nga, sir? Asa ang rikater nyo gidulaan deng? Ha? Ang rikater. Wala mo gidulaan. Wala mo lagi sa mamang mo gidulaan ba ninyo ang rikater ninyo? Amay. Ay, kadade? Ako Wala, uy! Sir, nagabasa ka hapon gabi eh? Masa hapat ligo. Na? Hindi ka gabi eh? Hapon gabi eh?
Ilamos lang. Wala na kang mga masa, hapat, dito. Uli, mahagot ang sarili sa raot, tuha po gabi, bawal ko ng masa, hapat, dito. Mapas mo itong lawa na. Gamay. Ano na mabungkag na yung ang utan eh. Ay, dalawang dahil na dalawang sila. Hindi ni siya mabungkag. Anong ubo di maayo, padung po ka sa magmurag bunga murag putas. Manahat. Gusto man yun. Murag hanga, pero kung sabay pagka-explain na niya, basta sahad siya. Ganyan. Mantika daw. Hmm? Mantika. Repak? Ah, wala pang repak. Wala pa na rin pa. Hinirat ako. Isus, uy, nada alas 3. Layo apar na to, eh. Apa mo ba taon na ko? Kuhan pa. Layo pa, oy, wala pa eh. Kuhan. Wala pa eh, turil. Oo, takot ko. Aparte trapika. Eh, daghang kay mga gipang ayos. Sige, naman, sir. Ano ni maglusay, sir, eh? Sige, kagawag singot. O napatungog kag electric fan. O nahughang kag aircon. May lang dyan mo ang panungot basta yung ikap sa bukton yung anak agoy. Wala na counting na natanan. Ano ko tanong sa. Kabaga ra may balan naman ako anak. Slow counter eh pag muriat. Damay na natanan panungot mo. Grabe mo panungot mo likod oh. Kitaan mang. Ito ang dumi sa bawag dito. Rinta na ako ito dito. Ito din naman. Bug siguro ito dito sa kinan ka. Ay, patuan niyo ko. Ha? Ah, sila rami nagbuto sa. Mga pulis naman na dito. Marcos mo, Marcos. Ah, Marcos mo. Marcos. Magpakyaw ang tako niya. Ano mo kay balay? Hindi ko makapilag hatag. May buto niya. Katod yung ulay balay. Sumo may ang promise. Nangarkil lang to. Buto dyan ko niya. Pangalan na. Balay naman dyan. Lima biyak yung balay dyan. Berarti mabalayan ka. Ha? Berarti mabalayan ka. Ano lagi? Sa jinsan palandaan. Patilikan ng way balay. Tidak pernah. Sakit ha? Sabi rin, panood mo eh.
ka nga, Dre? Wi-Fi? Ang tiring mo. Lusay mo likod sa. Ilang tama ba? Siguro mo. Lusay mo likod ba? Approve kayo. Hindi, kaya makaluya dito. Grabe na. Ipito na po niya ang kuhan, ang mga ugat. Ipit na po na siya. Sabi na ugat na. Ugat na po na sa hawa. Ilan ka si Sir, oh? Ilan ka si Sir? Naro, ingon ka turuan. Ano na ninyo